So yan at nandito tayo sa Ureno, dito sa 8th Street. Yan at bago kami magbantay dun sa anak nila kuya magla-lunch. Sa anak nila kuya na pamangkin mo. Yan, na pamangkin namin. Kasi papasok yung mag-asawa, dapat may magbantay. So magla-lunch muna kami. Si Isabel busy. So yan. Ito ay Japanese restaurant. Japanese restaurant dito sa 8th Street. So para siyang kagaya ng Jeju rin, Korean yun. Korean yung Jeju barbecue. Japanese. Ito ay Japanese. Yan. You did a vlog na daddy? Oo, nag-vlog na kami dati dito. Yung birthday ni Abby. Yan. So, ayan. Yan, napakainit. Hotpot dati ngayon. Bento. Magbebento lang kami dito. So, gusto namin to ang katabi nito ay bilihan ng mga gitara, mga ganyan. About sa music, yung Long and McQuaid. Yan. Hello. Dumating na yung unang order namin. Ito ay paborito ni Mrs. Yan. Tawag dito, Maki? Something Maki. Basta may spicy salmon. Salmon? Sa taas. Yung nagsaserve dito ay parang yung may-ari. Doon namin may-ari yan. No? Ayan. Sabi ko. Wait for your food. Napakagaling niya, hands-on siya sa customer niya. Ang dami pati, dumating na yung mga, pagdating namin, parang pangalawa pa lang kami, tapos ang dami na, mapupunot na to siguro. Mga Pilipinong dumating doon sa kabin. Yung maingay. Yung maingay. Yung masaya. Yung masaya. Ito yung unang order namin. So, bali, bento lang yun in order namin, hintay pa namin yung iba. So, timo na tayo. Kasi kita nyo naman sa labas. Pakita ko sa inyo. At least ngayon negative 10 lang, ang lamig. But feels like -21 pa rin. Malamig pa rin, Yan, kita nyo yung snow, dumi sa labas. Isabel busy. Anong pinapanood niyan? Shark? Baby shark? Baby shark? Legit na Japanese restaurant to kasi yung kanta narinig nyo, Japanese na Japanese. Maganda rin dito yung ihaw-ihaw, yung kagaya natin sa Jeju. Hindi pa natin i-try. Hindi pa namin na-try yan. Gusto namin i-try next time. Lang, yung bento lang, wala pa. Yung mga kanta ay para pang Pilipinas, pag linggo, pero Japanese lang. Lots of customer. What's that? Wow. Legit talaga. Asan yung soup natin? Baka nakalimutan, sabi natin add miso soup. Ito yung akin. Yan. Ano to? Pork bento. Yan. Ano sa'yo? Pag pagod ka na mag-isip, dito na lang kunin mo. Yeah, masarap to. Kaso, hingi na lang ako mamaya. Mahal. Magkagano yan? 29? 34. 34 yan? O $36. Di. Dad, I saw the Talaga? But it's reasonable. You need a soup and pork? Miso soup. Miso soup. Yeah. Kalimutan. Kalimutan yan. Yeah. Yeah. Tinaan pala Ha? Nagtanong siya kung kailangan natin ng spoon and fork. Wow, yeah. Mahina pa naman tayong gumamit ng ganito. Humingi ka, Daddy. I think hindi ako nakahingi. Itong isa gutom na. Sabi niya, where's my food? Hintayin natin yung miso soup. Tapos singi tayo ng kutsara. No, tinidor. Sarap. Sarap. Yummy. Sipon. Sipon pa. Buhay pa? Siyempre masarap yan. Masarap yan eh. Sarap yan. Oh yeah. Tapos may ganito pa. Pwede ka ata magpa-refill nito eh. No. Hindi ba? No. Hindi ba? So, gusto ko pa naman yan.
Sorry. Yes, we do need spoon. You need a spoon. Absolutely. He needs spoon. I need spoon. Spoon? Yes, Yeah, okay. Thank you so No much. fork? just one. Just one. Thank you. Oh yeah, dito, ang soft drinks, pop. Mhm. Kasi sa Pilipinas, ano, Coke nga, Pepsi. Dito, pop. Soda. Hindi, ang soda iba. May mga soda drink, di ba? Soda. Juice. Pop? More pop ka. Ito yung miso soup nila. Not now. Longer time. Vegetable. Gusto ko ito. Prinito with ano? Chicken. Hindi. Pork ata to. I don't know. Basta masarap. Sarap. Tapos itong ano to? Ukoy? No? Ukoy? Mga vegetables yan, Dad. Ukoy na vegetable. Yo. Yo. Sarap. Nagluluto si Auntie Franz ito eh. Yeah. Diba? Para healthy. Kasi si Auntie Franz, so, nagluluto ng ganito yung kalabasa. Naalala ko yun, ang sarap nun. Mm. Yung ginagawa niya kalabasa. Kusawa nito. Wala. Yun lang. Kahit nito. Yung susup nila. Ang init. Pero ang sarap. What? The soup? Okay. Kain muna tayo, kain muna. Baka sabihin nyo, kumakain na naman tong pamilyang to sa labas. Karamihan ng vlog namin, kumakain kami sa labas. Itong isang kasi ay parang nakakatamad na pagluto. Nakakatamad na magluto. Eh, malapit lang naman to sa amin. Bakit hindi? Di ba? yung music naman is parang pang-anime. Gusto naming i-vlog din yung mga Filipino restaurant, no, dito. Nakakaya kasi mag-message, no, na parang gusto namin i-feature sila sa aming vlog. Pero magbabayad kami, syempre. Nagkakainin namin, di ba? Puntahan lang natin. Order lang tayo. Meron dito siopaw. Yung siopaw king ba yun? No? Gusto namin puntahan eh. No? So parang punta lang kami, hindi na para ma-try yung siopaw nila. Alam nyo kasi dito sa Saskatoon City, no? Itong city to eh, katamtamang city lang dito sa Canada. Tama lang. Kaya konting konting kimbot lang, nandun ka na sa mga gusto mong puntahan. So hindi masyadong hassle sa mag-drive. Ano? Sarap. Masarap talaga to. Sarap yan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito. Hindi ko alam kung manok siya o ano, baboy. Manok? Manok? Parang baboy eh. Pero masarap. Si Isabel gusto yung sabaw. Sabi niya, yummy. Yummy? Tikman ko tong ano tawag dito, ribs. Baka to eh. So tikman natin tong order ni Mrs. Itong ribs. Yan. Sarap. Kaso nga na medyo bawal ako ng baka. Gawa ng ito.
sabi nila, gout. Kaya hindi masyado ako kumakain ng ganito. Paminsan-minsan. Ayos. Which chicken would you like better? If you want to have one, which one would you like? Doon pa siya. Okay. Sarap na. Sarap. Sulit. Iba siyang bento siya. Pero iba-iba ang flavor niya. Kasi di ba meron iba na pares lang naman lasa. Ito may sariling lasa. Sarap-sarap. Ito masarap. Ito iba din man ang lasa. Ito di ko pa natatry. Ano ba ito? Ano? Repolyo. Repolyo. Pawala umay. Pawala umay. Ito di ko pa natatry. Ano hindi? Pawala umay. May iba na naman siya klaseng lasa. Gusto ko to. Itong parang pork. May mayonnaise. No? Basta iba-iba ang lasa niya. Sarap nga. As in. Hindi ka mauumay. May iba-iba siyang lasa. Tapos sapat lang yung presyo niya. No? Tama lang. Mahal? Depende kung sino magbabayad. Sino magbabayad? Ikaw. Ikaw nag-iya kanina. Kung sino nag-iya. Diba? Kung sino nag-iya. May paano pa? Pag green tea pa pala. Kalimutan ko na. Green tea pa. Tingnan mo. Say hi. Hi Isabel. Hi Isabel. Hi Isabel daw. Sarap. Ito akala mo display lang na carrots. Pero pag kinain mo, Sama tamis-tamis no? may sesame, may seasoning. Ang sarap din. Akala ko display lang, dinidedma-dedma ko. Panalo nga. Yan at patapos na kami. Yan, tapos na. Busog na busog. Ha? Ano yan? Coke. Baka naman. Feeling. So, labig na sa labas. Sobrang labig na nga sa labas eh. Hindi ko na kayang ubusin. Ito sa kanya to eh. Pinasa sa akin. Tapos yung kinain niya na lang yung sa ibabaw. Masyado na mabigat sa tiyan. May rice pa. Hindi na ako makirice kasi. Pero ito kakainin ko, ubusin ko to, sayang eh. Pero yan, okay na ako. Sayang. Kainin mo, hindi ko na kaya yan. Hindi ko na kaya ang rice. Hindi, ito. Yan pwede pa. Pero ito na lang kaya ko, ayaw. Busog na. Mukha lang hindi marami. Pero Ang marami. rice konti. Oo. Yung rice nila konti dito, pero kahit pa, kakabusog pa rin. So, magbabayad muna kami bago makalimutan ng lahat at magbabantay pa nga kami. Tumatawag na. Tumatawag na daw si Kuya. So, yun pa ang vlog natin ngayon. Salamat sa pagsama sa amin, sa pagkain. Wala masyadong magawa dito sa Saskatoon City. Gawa ng panahon ng snow ngayon. So, kung may oras makapag-vlog, mag-vlog kami. Excuse me. So, yun at salamat sa panonood. See you sa mga susunod na vlog namin dito. Salamat! Bell! Kasi nagsislow down. Yes, na kasi. Nagkakaroon ko yung mic.